pa ninyo. May pag di na lang mangharan na. Kini man di ay. Naon sa kaminos mo sa ko ate. Dugangi na mao. Unsay pagtuon niya sa akong ate? Bulad. Nanay. Yan na. Pa? Kumusta man yung pag-eskwela? Okay ra pa oy. Dapat kayo kuan sa eskwelahan pero kaya ra man. Masig. Buya-buya na ka. Wala ko pa oy. Ikaw ba yung nag-ingon nga bawal pangiana. Bawal sa gyud ka mo buya-buya. Kasi mo ate. Natos kusina pa. Ano man pa? Ay, kinatawa ko na ko. Ngayon na, nagka-istorya naman ni ganito. Ano dahil pa? Ito mo lagyan ako buya-buya ba sino? Buya-buya ka namang duha ba? Kunyawa ko muna ako mag-eskwela. Wala pa pa, oy. Taon palang minimo kay. Sigurado ka ha? Oo, wala. Promise sa ko ha? Promise pa, oy. Sinabot kita dila. Oo. Dapat mahuman yung kag-eskwela. Namugluhan si mong ate. Gani pa kay kabalo man di ko ano pa kay. Grabe din dapat pangandel ka mga pamugwa ni mama. May kamot gani ko nga pagkahuman mo eskwela, bahala ko sa kalisod ng trabaho basta kay pagkahuman lagi mo duha. O kanilang naningkamot ni Mayo pa no, ikaw kay nagsalsa mo nga dili sa mga buya-buya kay para mahuman yun ni Pwede mo magbuya-buya basta pagkahuman o eskwela. sama. Ano ito kaiingon sa imo ba? Ano mo muna? Sama rin. Diba po, masuko ka, pero silver respeto na lang po na ako sa imo ha. Mamuli mo ang tudwa ka lalaki, dito pa, mamisita ba? Sigurado ka nga kompleto na nagpupog. Ay, sir, naman po, mawin pa lang din ako sa imo kay. Tingnan magugat sa mga bawal, maguyag-uyag mga respeto, gibugingon sa imo pa para mas fair play ang trabaho ba, walay kapuan. Sabi ko bang nagkasinabot na ganiha? Nauman na istorya? Hindi nga lang ito sa mga pakay. May respeto, gali ko sa mga pakay. Kung saan mo maling tawag og respeto na nananghid ka pero kahibalo ka nga masuko na ko. Ang bugit, dumasara pa kayo, okay man sila. Dili, ang atong istoryahan diri bawal mo mag-uyab-uyab. So ang pagdalaglaki diri bawal po basta manguyab. Actually pa, nangyabay pa man na sila kaso ato pang kilating sila. Kamu ko ningon pa nga, uyab na din so. Ningon magod sila nga marana daw sila diri nga. Tama na. Kasi mo ha, kung sakto silang bukong pa niya. Abi ko bag nagkasinabot na ta. Sa maning taon mo eh. Asan kita bisa? Bro, ha? Ano ko? Betul. Oh, bisa angkan tahun na to ba? Nanay siya. Iniibig kita. Sige. Kaya mo na paborito kay ron sa masa, di ba? Kabalo ka na? Oh, nakabalo ko na. Ang kung sa may kantaon ni mo sa imo ha? Ako iniibig kita man akong kanta. Iniibig mo? Minamahal kita. Ready? Sige. Kalimutan mo na una na no. Oh, sige. Kuha naman nimo na no. Sige. Sa'yo na, iniibig kita. Biyaha. Iniibig kita? Iniibig. Sige. Sige, ako yun na. Ikaw na. Diya na ka, boss? Ha? Agad siya na, boss. Ayat lang. Diskarte sa midri ka dali. Ya. Ayat rin Lah. Nahayang mangudo. Ini. Atong tutun. Oh. Ay, kun Kanang ay mong ate? ate? Si Grace ba? Si Grace. Asa man anong kain naman mo sa ko ate? Nakagulot na ka na mo? Katong nagkita ta ba? Nagitigaan ka na lugot ta ba? Ah, kinundam ko. Katong sa kamo to nang awat og bakal no sa una. Ay. Kanang kung kita na. Unsa diyan to? Ba, kanang ibog na ano ng ate. Grace ko na ibog nga. Oh, panikol ko kanang kul. Among kantahan. Ah, ikaw ti gitar. Karangan nila. Nya anong ngon may dala di gitar naman. Ako na may Gitara ra kay Pero pa man ko. Kanang tabangin ni. Unsa? Ha? Dansa. Gaan
ka. Ano man eh? 20? Oh, balik hindi na. Balik hindi. Tabangin daw sila. Tingong ate. Kulit mo na. Ug ako pa ninyo. May pagdi na lang mumangharan na. Og kini man di ay. Naon sa kaminos mo sa ako ate. Dugan. Kasi pagtuon niya sa akong ate. Bulad. Nanay. Ano siya? Ay, dunga. Ha? Ako Kani? Kani ka ba Sulod. natin dia? Nay mo, do ka dia. Oh na. Dia. Kira sulod ako. Papa ni mo. Napo dia. Butan ni papa. Ano yun mo? Okay rin papa ni mo? Oh, ano Nani di po? ka? Ari mi diri. Sige. Ya. Diri mi dia. Sige, sulod ra mo. Kwarta. Ha. Duta gid ang natay ate na kayo. Permenti kwarta ba? Mayong tag nanapoy manguyab sa akong ate ug mas kay ako nanapod day another allowance ba? Sa ang oy. Mindset ba? Sa. Ay, bala di ako. Sige, tidak. Ha? Una? Sige, kadam. Ayan na. Ikaw una ka. Sige, ako una. Una. Hi, Nick. Diba sila ulo? Hindi mo na sila te. Ay, kang kapaan mo, nasakit ba yung sa natin yung hindi, nagkatutupan ka. Malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako at na kahit nasaan ka man, malayo malapit man, ang pag-ibig ko ay sa'yo lamang. Ay pangarap ko sa tuwing lagi kang naman ang isip, ikaw ang siyang tibok. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Lahat mong ibang ibigin. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalangkan ang panahon. Ako'y nagmamahal sa'yo, hindi ako nagbabago. Pag-ibig ko'y naging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Silingan na siguro. Para di semua. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansipan bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya nga'y maling gulong-gulong, oh, araw-gabi ay pangarap ka. Sa'yo lagi mo naman ko? Ano yung style na eh? Ay, ito. Call. Ayun. Diyan mas ko mo sa'yo pa man ayaw na. Ayaw pa man Disimbre ron. Wala nila mas ko kanang ng namin sa
Laga ba? Uy. Mura man kagikilig lagi. Ano ko sa man siya kasabot ani? Ha? Ay. Siya kayo ba? Nangharana mo sa kong anak? Oo. Mao na anong Sus, Ginoo. Mga ligaw po din taon mo bago mo mangharana diri. Uy, wali diri ah. Unsa naman eh. Tanaw naman yung itsura ko niya mangharana mo sa kong anak. Tanaw mo balay bang? Ibagay po yung kagalingon. Ikaw sa may role niyo. Dalara ko nila. Utara. Dito rin sila nila. Okay, dala ko nila ba? Kabalo ka si bagay sa inyo ha? Kabalo mo si bagay? Dito mo magpwesto sa gawas, ngayo mo dito sa gawas, magkatakanta mo, magkakwarta mo, mamisita mo, tanawar mo, mura mo, mga ligo. Yung mamisita mo sa mga gwapang anak, ha? Gibawalan. Di ba gibawalan ta mo diri, ha? Isugot ba dahil kung magdala mo lalaki diri? Nga na yung mamisita diri, ha? Atas ka, baby. Mura na ni Mao, parang balay. Dili pagpagsita kay pwersa giti sa mga ugat kinatay sa mga dugo o pinuga sa mga kasing-kasing na sunta yung mga dalabingking. Bisan pag gikan nas tinumoy sa imong igit, wa ko'y labot. Yan, igutom na nita. Ay, naku. Dili pa makasol na usap. Buwan, hindi ko bayaran ng piso. Ikaw, mura na ba, nanaungan na ba tika? Mura ikaw na ba itong karnapin nga gibalita sa kwan? Okay? Ano? Maawa mo, Dribi. Baho kayo ba? Unsa man, uy, mura mo. Saan may mga trabaho ninyo? Sumigo ka? Tanawar ko ninyo mga sanina, oh, mura. Pilapot ka lang, itara ka mo. Ubo. Maratuhon na. Itara ka sila. Ay ba, manguli na lang mo, kung lagot turo ninyo, pabundak na mo. Na? Hindi na. Kung ba't mo respeto ha, dili mo pataka o kuwan rin ha, atraka. Sorry, kaya hindi lang. Ilang ko days? Hi, Nick. Oo. Paano Panulan mo dito, eh. Sulun mo ito. Sulun mo ito. Ikaw, Nicole. Bata ka para ba? Yes. Ay! Hawa na din ba? Hawa na din. Muka, ganyan mo na. Maligo mo. Ay na magbalik din ha. Mga tawanan eh. Di ba gaingnan man tamo? Tamo ba man? Ano mo kagahin yung ulo? Makatilaw yung muskuha. Mga dugyot ni mga tawanan yung abot ng kalitris balay. Oh! Nagsakyan na ito. Nagsakyanan mo lagi ni. Ha? Ilahan ni sakyanan? Oo, ina pa. Kailangan na pa. Ano yung sulti niya? Nagsakyanan ba eh? Diretso-diretso magkakasok ko. Ikaw ka dito ka! Ilungan ka na ito! Apa ito? Ano ba ninyo? Okay na oh, manghuli na ta? Okay na ta? Nga, matapobri kayo ba? Yes, man? Yes. Okay po. Hoy, balik sa daw mo. Balik sa papa. Balik sa daw mo. Kamu ba? Kamu ba? Ali, sabi mo ba? Sabi Sa style ni nga. Dali na po ninyo mangluod, uy! Ha? Dali na kayo mangluod ba? Ay, wala. Basta man, kasi nga, balibadan, hindi man ka kabugos ka. Ano mo nasulti nga? Sakyanan dahil mo. Ay, Balik sa mo dito! Maglungag sa! basta man lukang. Ah, imuha gini. Oh. Ya. Basta, muli na tao. Ayos! Ha? Dito ta! Kung pabalit ko, powder na tagwan ron. Sudan dito sa gawas. Ay! Ya, tol. Ay mo kaulo ka. Ano sa mo? Ay, mura mo mo. Ay, pan ba? Ha? Hindi lang tungkol sa imong mga anak ko tunta. Sige. Mau gani ni. Balik ta. Gina. Kana si Kuan si Stefan ni. Dapat call. Kuan naman na, kana pwede naman. Ay!